Learn useful English-Tagalog sentences. Part number 1. Hello. Kamusta? Hug me. Yakapin mo ako. I fell. Nahulog ako. I know. Alam ko. She ran. Tumakbo siya. You won. Nanalo ka. Get out. Labas. Lumabas ka. Why me? Bakit ako? Call me. Tawagan mo ako. Call him. Tawagan mo siya. Go on. Sige lang. Get up. Tumayo ka. Help me. Tulungan mo ako. Get out. Lumabas ka. Shut up. Tumigil ka. I'm trying. Sinusubukan ko. Me too. Ako rin. Show me. Ipakita mo sa akin. Hold me. Hawakan mo ako. Take it. Kunin mo. Come here. Halika dito. Wake up. Gising. Who ate? Sino ang kumain? Who took? Sino ang kumuha? What happened? Anong nangyari? You have it. Nasa sayo iyon. My goals. Mga pangarap ko. For what? Para saan? She likes it. Gusto niya iyon. Believe me. Maniwala ka sa akin. Have faith. Magtiwala ka. Great. Magaling. Did you see? Nakita mo? Keep it. Itago mo. Ask them. Tanungin mo sila. Be brave. Maging matapang ka. Call Jack. Tawagan mo si Jack. Find Jack. Hanapin mo si Jack. Fix this. Ayusin mo ito. Good job. Magaling. Grab him. Habulin siya. Have fun. Magpakasaya ka. How deep? Gaano kalalim? I agree. Sumasang-ayon ako. I stayed. Nanatili ako. I waited. Naghintay ako. It hurts. Masakit iyon. Kiss Jack. Halikan mo si Jack. Save Jack. Iligtas mo si Jack.